Unang-una, magpapasalamat po ako sa Panginoon at saka sa Health Wellness Corporation na binigyan po ako ng opportunity po na ma-health professional sa ating mga partner sa iba't ibang parte ng Pilipinas. So, welcome po sa mga first-timer sa ating mga ka-partners dyan sa Mindanao, sa Butuan, dito sa Visayas naman, sa Cebu, sa Bohol, sa Leyte, at syempre naman sa Luzon. So, welcome po tayo ngayon para po sa hindi pa nakakilala sa akin, ako po si T.Y. Duarte. T.Y. Tenten Duarte po, isang registered nurse. Isa din po akong coach at mentor sa ating company dito sa Visayas at saka sa Mindanao. Isa pa din akong core leader sa Health World Troopers. Isang grupo po natin dito sa ating company. So, well, I hope na you will bear with me kasi hindi galing ako ng Leyte, hindi ako masyadong fluent mag-Tagalog. But I assure you at the end of this demo and this orientation, tayong matututunan kung gaano kagaling at kaganda ang ating produkto. Para sa mga first-timer po, ang Health Wealth International Corporation was established on March 18 of 2006 by a group of businessmen and professionals whose aim is to provide good nutrition at the same time develop livelihood program for its customers and consumers. Ganito po kaganda ang ating company na Health Wealth International Corporation kasi hindi lang tayo binigyan ng magandang produkto, binigyan po tayo ng opportunity po para umangat po ang buhay natin. And our company was formally opened on March 30 of 2006. Kung titingnan po natin, 14 years na po na mamayagpag ang Health Wealth International Corporation dito sa Pilipinas at hindi lang dito sa Pilipinas, kundi sa ibang parte ng mundo. Dahil po sa mahal natin na presidente na si Maria Victoria Taktakan Espiritu. Dahil po sa unwavering effort po ni Ma'am Vicky sa organization ng Health po, maganda po yung takbo na ating company kahit nasa po tayo ng pandemya. Kung sino naman yung merong ikakaway dyan, pakaway-kaway lang po dahil po napakaganda po ang ating company. So ito po yung topic ko this afternoon po, leading diseases versus our health world product. So kailangan po nating malaman kung anong specific product po ang ibibigay natin sa ating mga users para karapat dapat po o aling product po ang tumpak sa kanilang kondisyon. So just relax in your seat po. Kung sa inyong gustong umihi, umihi na. Basta, don't waste time because marami po kayong matututunan. Bakit po kailangan natin ng green barley sa panahon natin ngayon? Because the recent survey po of the Department of Health, there are top 3 leading causes in the Philippines. Diba takot tayo sa mga virus ngayon na nagpo-cause ng death? Pero according sa DOH po, merong top 3 leading diseases na pumapatay po sa mga Pilipino. Nangunguna po dito, sa mga first-timer, nangunguna po dito ay cardiovascular diseases. Sakit po sa puso at sa mga blood vessels natin. Ano po yung nangunguna? Heart attack. Ano bang nangyayari sa mga pasyente nagkakaroon ng heart attack? Yung ugat po na daluyan ng dugo ay nababara po sa cholesterol, sa fats, at sa uric acid. Bakit po nababara? Saan ba galing itong cholesterol, itong fats, at sa uric acid? Galing po sa ating mga kinakain. Kasi nowadays,
ang kadalasan po, mahilig na talaga sa masasarap na merong taba o mahilig sa mga karne. Alam naman natin na hindi lahat ng masarap may maibubuting maidudulot. Kagaya nito, as you can see on your screen, kung makikita nyo po, kung almost black na po yung ugat, pag nabara po yan, hindi na makadalo yung dugo patungo sa puso. Siyempre, pag wala ng daloy ng dugo patungo sa puso, mamamatay po yung cardiac cell. Siyempre, pag namatay yung puso, siyempre, ang katawan ng tao ay mamamatay din. Yun po yung heart attack. Pangalawa po ay stroke. Ano pa yung dahilan ba't nagkaka-stroke yung isang tao? Yung, as you can see on your screen po, yung ugat na nagsusupply ng dugo patungo sa utak, ito po yung nababara dahil rin po sa cholesterol buildup, sa uric acid, at saka sa fat deposit. Siyempre, pag nabara, hindi na makadalo yung dugo. Yung area ng brain natin na sinusuplayan, as you can see in your screen, yung kulay puti, yun po yung area na namamatay. Remember po, yung utak natin controls our motor movement. Siyempre, pag na-stroke yung tao, naaapektuhan po yung paglakad at saka paggalaw ng mga kamay. And mostly po, nahihirapan din sa pagsasalita kasi motor function yung nagda-damage. So, yun po yung nangungunang killer sa ating bansa. Pangalawa, ang pangalawa po ay cancer. Ano bang dahilan bakit ang tao ay nagka-cancer? Unang-una, number one type of cancer po ay breast cancer sa mga babae. Okay? So, ano pong dahilan ba't nagkaka-breast cancer yung babae? Too much intake po of xenoestrogen. Ano ba yung xenoestrogen? That is foreign estrogen na galing sa pinakain natin. Kadalasan yung manok at saka yung baboy. And other sources of xenoestrogen po are cosmetics. So pag too much estrogen intake na po sa ating katawan, it causes our body to become imbalanced. Tinatawag po yan na hormonal imbalance. Siyempre, yung maapektuhan po, yung bebe. So, magkakaroon po ng abnormal growth po, merong mass, merong lump formation inside the breast. Yun po ang unang signalis po na high risk po yung isang tao na magkakaroon ng breast cancer. Pangalawa naman ay lung cancer. Ano ba yung dahilan ng lung cancer? Alam naman natin na paninigarilyo ang number one. Pero tumaas po yung incidence po ng people with acquiring lung cancer because of second-hand and third-hand smoke. Because nowadays po, yung mga tao ay kahit hindi sila naninigarilyo, hindi yung mga kasama nila, yung mga barkada nila, yung mga ka-office mate nila ay naninigarilyo, sila yung prone na makalanghap sa usok po na galing sa mga smokers. At dito naman sa mga provinces po, tumaas po yung incidence ng lung cancer due to plastic inhalation. Kasi ang ginagamit kadalasan po, kahoy, panggatong. At saka ang ginagamit sa pansinde, yung takip ng mga soft drinks, yung mga cellophane. At dito sa amin sa Leyte, yung sira na chinelas yung ginagamit. So, everyday ka nagsasaing, everyday mo rin nalalanghap yung utok galing sa plastic. Yun po yung nagde-develop sa loob ng ating lung. Yun yung unang dahilan ba't nagkakalang cancer. Pangatlo, colon cancer. Itong colon cancer po ay one of the silent but one of the most deadly type of cancer. Kasi po, once na magmamanifest na po kayo ng signs and symptoms, late stage na po. Ano ba yung nagkakaroon ng colon cancer ang isang tao? Pag mahilig po tayong kumain ng meat. Kasi yung meat po, napakahirap pong ilabas sa ating katawan. It takes 3 to 4 days
para mailabas sa ating katawang internet kasi walang fiber yan. Ano bang mangyayari sa ulam natin pag hindi natin nauubos within 24 hours? Diba napapanis, nasisira? Siyempre po, sa loob ng ating mga bituka, doon po nasisira yung karne. At yun po yung nag-weaken sa lining po ng ating gastrointestinal tract. At pag nasira na po yung protection or lining sa ating intestines po, magde-develop po ng polyps. Okay, intestinal polyps yung kawat. So ano bang sinyalis na ako high risk na magkakaroon ng colon cancer? Kung hindi na po normal ang schedule sa inyong pagbabawas. Okay? Ang tao po na tatlong beses kumakain araw-araw, kailangan pong makapagpabawas at least isa o dalawang beses araw-araw. Pero pag sa isang linggo, isa o dalawang beses ka na lang ang magdi-dispose, ay may problema na po. Bakit mahirap ilabas? Kasi meron ng maraming polyps sa loob ng inyong mga bituka. Yun yung pangatlong type sa cancer po, colon cancer. Pangatlo, according sa DOH po, yung pangatlo na pumapatay ng tao ay diabetes. Ano ba itong sakit na diabetes? Remember po, yung katawan natin ay maihahalin tulad po natin sa makina, sa mga appliances. Siyempre, yung makina at appliances, there are many parts. Same din po sa katawan natin. Yung mga organs, yun yung mga parts sa ating katawan. Yun yung mga piyesa sa ating katawan. Ang nangyayari po sa diabetes, yung organ na tinatawag na pancreas, yun po yung nasisira. Kasi ang trabaho po ng pancreas, para sa kaalaman ng lahat, ang trabaho po ng pancreas sa ating katawan, siya po yung regulator ng blood sugar level sa ating katawan. Yung pancreas po ang nagre-release ng insulin. Okay? Nagre-release ng insulin sa bloodstream para yung glucose or sugar ma-absorb ng katawan at ma-convert into energy. Ang nangyayari po sa diabetic patient, kasi mahilig talaga kumain ng matatamis, mahilig uminom ng matatamis. Example po, yung appliances, electric pan. Pag hindi natin pinatay sa loob ng tatlong araw, anong mangyayari? Di ba ma-overuse, mag-overheat yung electric pan at masisira? Ganon din ang mangyayari po sa pancreas natin. Pag nasira na po yung pancreas, hindi na po makaka-sufficient insulin, tataas po ang blood sugar glucose sa ating bloodstream. Pag taas po yung blood sugar glucose sa ating bloodstream, ang nangyayari po sa circulation ng dugo natin, nagiging viscous po siya, nagiging sticky po siya. So, hihina po yung circulation ng dugo. Alam naman natin na yung tubig, yung oxygen, yung nutrients, yung immune defense ay sama po sa circulation. So, anong mangyayari po? O ulitin ko, sasama sa circulation yung oxygen, yung tubig, yung nutrients, at saka yung immune cells or defense ng ating katawan. So, kaya kadalasan pag diabetic ang patient, ang mangyayari po, as you can see on your screen, ang mangyayari po sa paa ay nangingitim. Bakit nangingitim po? Just imagine po, yung paa natin nasa pinaka-bottom sa ating katawan, by law of gravity po, malakas po ang pressure sa ating lower extremities, sa ating mga paa. Kaya mahirap po, mahina na nga yung circulation, may pressure pa, so yung naiimbak na dugo ay used blood, tinatawag na used blood kasi wala nang bagong dugo eh. Kaya nangingitim kasi walang oxygen supply. Kaya ang nangyayari po, pag may diabetic yung patient, pag may sugat, matagal po mag-heal. Bakit? Yung mga bakterya, kasi wala nang immune cells, di ba? Sumasama sa circulation. Wala nang immune cells. Yung mga bakterya,
halong dadami. Ngayon, pag nakita ng doktor na ganito na yung sitwasyon ng paa, eh wala nang ibang maiisip. Putol na talaga, amputation na talaga. Okay? Yun po yung if diabetes sa ating lower extremity. Pangalawa, pag hindi maganda yung daloy ng dugo kasi sticky na, viscous na siya, mas madali pong magbabara yung cholesterol, yung fats, yung uric acid po sa ating mga ugat. So, kadalasan pag may diabetes, may problema din sa puso. Pag may diabetes, mataas ang blood pressure. Tama po ba? Okay. So, pangatlo po, pag diabetic yung patient po, just imagine po, ang dugo ay napaka-sticky. So, yung kidney, ang trabaho naman yung kidney po, siya po yung nag-filter ng ating dugo. So, grabe yung burden ng ating kidney. So, grabe ang burden ng ating kidney. So, ultimately po, masisira ang ating kidney pag diabetic patient po tayo. Pag hindi na-control ang blood sugar level. Pang-apat po, one of the sensitive organ of our body is our eyes. Specifically, the optic nerve. Once po, hindi sufisyente o hindi normal yung supply ng oxygen. So, ang nangyayari po, kadalasan, pag may diabetes, may problema sa mata. Kasi yung optic nerve natin, very sensitive po pag hindi po sufficient ang oxygen supply. Yun po yung nangyayari, as you can see on your screen, nagkaka-glaucoma at nagka-tatara. So, ito po ang nangunguna na papatay sa tao sa Pilipinas. Ito yung survey ng Department of Health. Ano ba yung mga major factors na nagpo-contribute po bakit nang hihina yung sistema sa katawan natin? Unang-una po, maling pagpili sa pinagkain. Maraming chemicals sa ating pagkain kasi kadalasan, especially in the urban area, kadalasan yung mga kinakain instant, ready. Okay, o kanang ready mix na. Okay? So, kadalasan po, rich in cholesterol, rich in fats. Yun yung mangyayari. Pag hindi maganda yung pagkain na pinapasok sa ating katawan, hindi rin maganda ang resulta. Pangalawa, stress. Uy, stress pa talaga. So, huwag tayong magpapastress ha. Kasi ang nangyayari, pag yung katawan natin ay stress, our body will become acidic. And then once acidic po yung katawan natin or body natin, it will weaken. Hihina po yung immune system natin. Kaya pag humina po yung immune system natin, yung mga opportunistic microorganism katulad ng mga bacteria at viruses, lalong lalakas. At sa kapag humihilaw ang immune system ng tao, yung mga bukol, yung mga mass, yung mga myoma, yung goiter, at iba pang abnormal growth po ay lalong lalaki or mabilis silang lumaki. Okay? Pangatlo, radiation. Kasi wala naman tao ngayon na hindi exposed sa mga gadgets. Tama po ba? Okay. So, as you can see on your screen po, maraming klase ng gadgets na mag-i-emit ng radiation. Okay? So, ano bang mangyayari sa ating katawan pag exposed tayo sa radiation? It will cause cellular abnormality. Cellular mutation. Ang pinaka-safe po para sa mga parents dyan na nakikinig, ang pinaka-safe po sa mga bata na gagamit ng gadget is 12 years old up. Yung 11 years old below, hindi pa po fully develop yung immune system nila. Hindi pa fully develop yung immune system nila. Because radiation will cause cellular mutation. The number one effect po of radiation sa mga bata ngayon ay leukemia, cancer of the blood, at saka pagkasira ng mata.
Ang iba nga, in a coma. Grabe ang epekto ng radiation. Talagang isa rin yung post na manghihina po yung sistema ng ating katawan. Number 4 po ay bacteria and viruses. Ngayon lang natin na-appreciate na grabe pala, dead pala itong mga microorganisms. So, lahat tayo takot. Bakit tayo magmamask? Kasi takot tayo sin enemies. Pero, pag yung immunity mo ay malakas, hindi kailangan matatakot. Pero pag yung immune system natin po mahina, doon sa aatake. Okay? Number 5, air pollution. Especially those people living in the urban areas. Okay? Sa Manila, sa Cebu, sa Tagaytay, dyan sa Bohol, Butuan, and even dito sa Tacloban, sa Leyte po. Exposed po tayo araw-araw sa mga chemicals at saka sa toxins na malalanghap natin. Kasi hindi natin yan makikita. Okay, ito po severe damage po sa ating respiratory tract. Kaya madali tayong sipunin, ang iba pabalik-balik sa doktor dahil sa asthma. Dahil po yan, weak na po ang lining po ng ating respiratory tract. Number 6, unhealthy lifestyle. Sabi nga ng isang quotation, isang wording ng ito, "Opinion pulls the gun, but lifestyle pulls the trigger." Kasi pag hindi na mali pa yung kinakain mo, o ito pa, exposed ka pa sa mga gadget, exposed ka sa air pollution, tap, ang mangyayari po. These factors po, matitipon po sila at ultimately make your body weak. Number 3 po, lastly po, the sex convention. Naman natin na nowadays, very dependent na po yung mga tao sa synthetic medication. Alam na natin na may side effect talaga ang mga synthetic medication. Gaya ng mga pain reliever sa mga tao merong arthritis. If you keep on depending sa mga pain reliever, ang side effect po niyan is nephrotoxicity. Kung may nephrotoxicity, papatayin po yung kidney ninyo. Kaya kadalasan, pag sobrang dependent na po tayo sa mga pain reliever, talagang magkaka-dialysis po tayo. So, ultimately po, dialysis po yung endpoint po pag hindi natin makontrol yung dependency natin po sa pain reliever. So, at least, marami tayong natutunan ngayon. Ngayon, how to be healthy? Paano ba natin mapapanatili na magiging healthy yung katawan natin? Number 1, regular exercise. O, para sa lahat, kailangan tayo mag-exercise. Pero, according sa recent survey po, most of the people living in the urban areas have sedentary lifestyle. Ano po yung sedentary lifestyle? Pagising sa umaga, ligo, kain, sakay sa kotse or sakay sa mga motorcycle, pupunta ng office, all day po nakaupo. Pagkatapos naman ng office, uwi sa bahay, kain, tulog. Yun na rin yung routine. Hindi na nagagalaw yung katawan. So, remember, a regular exercise promotes proper blood circulation. Number 2, right time of sleep. According sa studies, one of the best medicine po ay rest. So, dapat yung tao natutulog na before 10 p.m. tapos bigising 6 a.m. Kasi anong mang nangyayari sa ating katawan pag tayo ay natutulog? Our body repairs and our body detoxifies during our sleep. So dun pala nagre-repair yung katawan at saka naglilinis sa panahon na tayo ay tulog.
So, kailangan nating malaman yan. Number three, proper sunshine. Alam naman natin po yung vitamins na makukuha natin sa sunshine, vitamin D. Vitamin D is precursor. What do we mean by precursor? Ito po yung nag-i-initiate para magamit sa ating katawan ang iron, okay, ang magnesium, ang zinc. Almost all kinds of minerals po, kailangan po ng vitamin D as a precursor para magamit or ma-utilize ng katawan para magamit sa energy. Okay, number four is right food choice. Ito ang problema. Kasi yung hinahanap ng mga tao sa ating panahon ngayon, yung masarap lang, yung delicious. Hindi na nila iniisip kung yung delicious ba ay nutritious. Basta delicious lang. Basta harap. Okay? So, kailangan bala talaga. Kailangan yung hanapin nating mga pagkain ay nutritious na mga pagkain. Lima, drink 8 glasses of water every day. At least 8 glasses of water every day. Okay, bakit? According to study, 70% of our body is water. 90% of our brain is water. Pag hindi tayo nakaabot at least 8 glasses of water every day, our body will become dehydrated. Pag dehydrated po yung katawan ng tao, it will cause our blood to be viscous. Magiging sticky. Magiging hindi maayos yung sirkulasyon ng dugo. At alam naman natin kung anong mangyayari pag hindi maayos yung sirkulasyon ng dugo. Gaya ng diabetes. Maraming organ po sa ating katawan ang maaapektuhan. Okay, lastly po, increase intake of natural vitamins, minerals, phytochemicals, antioxidants, fiber, and protein. Saan ba natin makukuha po ang natural source of vitamins, minerals, phytochemicals, antioxidants, fiber, and protein? Siyempre, sa prutas at saka sa gulay. Ngayon, ang tanong ko sa ating mga partners at saka sa mga first-timers, araw-araw ba tayong kumain ng gulay? Kasi according sa World Health Organization, in order for us to maintain a healthy body, at least 5 to 6 servings of vegetables and fruits every day ang kailangan nating i-consume. Ngayon, ang tanong, sinusunod ba natin yung advice ng World Health Organization? Kaya ito yung ano po, ito yung mahirap sa panahon natin. Because sa recent study po ng mga experts, kung merong mga occasional drinker ng alcohol, meron ding occasional eater ng fruits and veggies. Kung meron kain, pero pag wala, hindi hinahanap. Occasional eaters lang. Okay? So, sabi ni Dr. Thomas Spice, all diseases are caused by chemicals. All chemicals our body needs except for oxygen and water can be taken through food. Sabi nga ni Dr. Spice, if we only knew enough, kung alam lang natin, all diseases could be treated and prevented through proper nutrition. Sabi niya, pwede nating matreat at maiwasan ang lahat ng mga sakit through proper nutrition. Ang tanong, sa panahon nga natin ngayon, close to impossible na ang mga tao na kumakain ng prutas at gulay. Pero huwag kayong mag-alalagay. Kasi ang good news, ang Health Wealth International Corporation po ay binigyan po tayo ng blessing. Kasi po dumating ang barley dito sa Pilipinas. Yung barley po, according sa research and studies ni Dr. Yoshihide Kagiwara, is packed with complete nutrients such as, just imagine, 17 vitamins and 16 minerals. From A to zinc na po yan. Hindi lang vitamins and minerals ang nandyan sa barley, kundi 1,000 plus enzymes. Ito yung mga antioxidants.
ano pong trabaho ng antioxidant sa loob ng ating katawan? Ito po yung shield. Nagiging shield or protection natin against free radicals. Ito po yung nag-i-eliminate po ng mga toxin sa ating katawan. Ang vitamins at minerals naman, ito yung nag-e-energize sa ating katawan. Yung mga organs sa ating katawan ay kailangan po, ito yung pagkain ng mga organs natin. 18 amino acids. Amino acids are protein. Remember, mga partners, that protein is the materials of our body. Mula balat hanggang kinailaliman ng ating mga buto is made up of protein. So, syempre, pag sufficient yung supply ng protina sa ating nakukuha natin sa green barley po, ay makaka-repair po yung katawan natin sa natural na proseso. Number 4 are soluble and insoluble fiber. Excuse me. Soluble and insoluble fiber. Ano bang gamit ng soluble at saka insoluble fiber sa ating katawan? Ang fiber po, ang tulong ng fiber sa ating katawan ay siya po yung naglilinis po sa ating gastrointestinal tract. So ang trabaho niya, yung pinapasok natin sa loob ng ating katawan ay mabilis niyang ilalabas. Because the longer our food will stay on our body, the more poisonous and the more toxic it can be. Okay, naintindihan naman natin. Panglima po, phytochemicals at chlorophyll. Ito po yung whole package po na makukuha natin sa green barley. Ano pong magiging benefit po sa ating katawan? It will boost our immune system that fights free radicals and prevent harmful diseases sa ating katawan. Especially po, pag araw-araw natin ginagamit ang ating produkto na green barley. Meron po tayong limang variant sa green barley. Yung una, ito po, yung green barley tropical fruit flavor. At ang pangalawa po, itong new and improved chia fruit punch forte. Kasi may halo na po itong L-carnitine. Mas pinasarap po. Number 3 po ay yung dragon fruit. Napakaganda itong exotic fruit at benefits na ating makukuha. Yung glow, light, and fit. Okay? So, sa mga nahihirapan na magbawas ng timbang, ito na po yung solusyon natin. Okay? Pang-lima po ay ang glow bar. Ito po ay napaganda kasi content po ang vitamin C, may glutathione pa, may collagen pa. Nako. Iisahin natin po yung mga products o yung mga products ng Health Wealth International at ano yung mga sakit na pwede or mas effective. Okay? So number 1 po yung green barley tropical flavor. It is recognized by science as the most nutritious of all plants. So, yung green barley natin helps fight diseases. Number 1, okay? Cardiovascular diseases. Yung US FDA na po ang nag-finalize sa health claim ng ating product na talagang nililinis po yung ugat natin sa mga bara or blockage ng cholesterol, ng fats, at ng uric acid. Okay? So, sa mga pasyente dyan na sa mga users nyo na merong problema, marami ng maintenance, ito po yung dapat nating i-recommend sa kanila. Itong green barley tropical fruit flavor. Number 2 po, yung cysts, tumors, masses or lumps, example, goiter, myoma, mga bukol sa dede, at sa iba't ibang parte sa ating katawan. Tinatawag natin itong barley bukol booster. Kasi meron po siyang mga antioxidants po na talagang tinutunaw po yung mga bukol. Kung maliit pa po, tutunawin lang yan. Pero pag malaki na, maghahanap po ng labasan. Based on my experience po, myoma po, pag malaki na,
ilalabas yan. Mga kumpol-kumpol ng dugo. Ang iba pa nga dyan, parang atay-atay ng manok. Talagang ilalabas. Yung greater naman po, ilalabas dito sa bibig parang laway na malapot na kulay puti po. Grabe talaga ang detoxification power ng green barley. Yung mga may problema sa tumor, cyst, lumps, itong tropical ang ibigay nyo sa kanila. Okay, next is cancer. Okay. Tested and proven na po yung product na natin na nakakatulong po sa mga pasyente na, na merong cancer of any kind. So kasi, alam naman natin, before magka-cancer, unang-una, galing sila sa cyst, tumor, mass, or lumps, as you can see on your screen. Number 4, kidney disease and stone. Sa mga first-timer pala, na merong mga kakilalang may problema sa kidney, nagda-dialysis na, itong ating tropical po ang makakatulong sa kanila. Pag meron namang bato sa kidney po, talagang ilalabas yan sa ating katawan sa pag-ihik. Tested and proven na po namin dito sa Leyte po. Okay? So next is gallbladder stone. Ang gallbladder stone naman, kasi ang itong kidney stone at gallbladder stone po, yung first stage of stone formation, nagsisimula po yan sa uric stone o combined with calcium. So, anong mangyayari po pag meron kayong gallstone? Okay, pag uminom po kayo ng barley po, talagang ilalabas yan, sasama yan sa pagbawas nyo, pagdumi nyo. Okay? Next, liver diseases. Example, hepatitis or inflammation of the liver and fatty liver. Ito po, grabe ka-effective po yung product natin na green barley po dahil po sa kanyang chlorophyll content. Okay, ang chlorophyll po, yung naglilinis po ng ating liver. Oh, marami na kaming mga natulungan dito sa aming lugar at dito sa Leyte po sa may problema sa atay. Okay? Next is hormonal imbalance. Sa mga tao namang nagsasuffer ng hormonal imbalance po, itong barley natin po ay nagpo-correct talaga. Yung mga imbalances po, binabalik po sa normal. Okay? Next, natural expectorant. Sa mga partners natin dyan, nakaka-experience na po kayo na meron kayong mga user na nagpo-complain. Bakit wala naman akong ubo? Ba't inuubo ako? Kasi itong green barley natin po ay natural expectorant. Gusto nilang ilabas. Gusto ng katawan po na ilabas yung plema galing sa baga. Okay? So, ang ma-advise ko lang, ituloy lang nila yung pag-inom. Kasi pag lumabas na lahat, talaga magiging smooth sailing na po yung problema nila. Mawawala na po. Okay? Example, low sperm count sa mga lalaki. Ang sa mga babae po, ang dahilan ng infertility cyst, yung maraming cyst po ang ating ovary. So, ito pong ating tropical po dahil sa antioxidant content niya na C4D1. Ang trabaho po ng C4D1 po ay nirere niya po ang DNA ng ating reproductive cells. Okay, plus yung sa picos naman, yung barley natin ay bucal booster. So ang nangyayari po, ibabalik nila sa normal yung count ng sperm at saka tutunawin po yung mga cyst na maliliit. Okay, sa mga nahihirapan na magkabata, ito po ang dapat nyong i-share sa kanila ang ating green barley tropical flavor. Anti-hemorrhage, sa mga babae naman na matagal kung menstrual period, ito ay itong anti-coagulant ang effect ng barley. Talaga pong kinokorek niya yung mga abnormality sa ating katawan. Especially yung mga babae na masyadong marami yung blood loss pag dumating yung buwanan. Diba? Okay, this is menstrual cramp. Ang
din po, base sa aming experience po sa mga users namin dito, pag continuous lang yung gamit ng ating product, hindi na nila matatan siya sa kanilang sarili po na, ay, dumating na pala ang menstruation ko. Wala na silang iniinda na mga discomfort before or prior sa ilang menstrual period. Okay, anemia. So, sa mga anemic patient po, itong green barley po na effective dahil po sa kanyang chlorophyll content. One of the function of the chlorophyll will enhance RBC production po in our blood. So, pag maganda na po yung supply ng red blood cells, syempre po, makokorek po yung anemia. Hemorrhoid, sa mga merong problema po sa rectal area, ito po, tested and proven na po natin sa mga abnormal growth na talagang tinutunaw niya po yung mga hemorrhoid. Congenital heart defects, yung mga blow baby, yung mga may buta sa puso, ito po, effective po itong green barley tropical natin dahil po meron po itong antioxidants na tinatawag na SOD. Ano pong gamit ng SOD? Nire-repair niya po yung damaged heart tissue. Kaya madali lang yung problema na blue baby at saka may butas po sa puso. Kasi effective itong ating product. And also po, stamina and energy booster po ang ating green barley. Hindi tayo madaling mapagod. Okay, ito po. Tingnan nyo yung screen nyo kung pwede nyo yung picturean or screenshot para at least alam nyo dahil inyong customers or mga users, alam nyo na kung anong product ang dapat nating ibigay. Okay. Number 2 po na i-discuss ko ay ang ating Health Wealth Dragon Fruit. So itong Health Wealth Dragon Fruit is one of the most nutritious and wonderfully exotic fruit. Grabe, tinatawag itong gold mine, vitamins and minerals. Ano ba na matutulungan ng ating product na fruit? Para sa timer, itong dragon fruit po ay extra. Meron pa rin siyang curry. Meron pa rin siyang curry powder. Okay? So, based on our experience po, ang dragon fruit po ang maganda po sa mayroong mga diabetes. Kasi mataas po ang content nito sa chromium at saka sa vanadium. Yun po yung pagkain ng pancreas para mas maganda yung function. Okay? It enhances the release of insulin in our organ called pancreas. At saka ito, subok sa mga patient with asthma para itong instant bronchodilator, para itong instant nebulizer ang epekto. Pag meron kayong mga user dyan na hinihingal dahil sa asthma, painumin nyo lang po ng isang bote. Makikita nyo yung effect after 15 minutes. Grabe talaga. Napaka-effective itong product natin na Health Wealth Dragon Fruit. Arthritis. Ito naman, kasi mataas po ang organ sodium ng ating dragon fruit po. Kaya po, nililinis niya yung effect or kinakounter niya yung effect ng uric acid talaga sa ating katawan. Natural decongestant. Sa mga katilala natin na matagal nang nagsasuffer sa mga sinusitis, ito po, maganda rin po ito sa kanila, ang ating dragon fruit. Constipation, sa nahihirapan sa pagbawas, kasi rich in fiber po ito. Aids in treatment of skin diseases. Ito, maganda ito sa mga may problema po sa balat. Yakis, in asthma, ito yung maganda para sa kanila. Sana and energy booster din itong dragon fruit natin. Okay, hemorrhoid, other diseases not listed. Merong other diseases not listed. Remember, meron itong barley powder. So, lahat ng benefit sa ating tinalakay kanina ay nandiyan sa dragon fruit.
plus ang special effect po ng dragon fruit extract, itong sinasabi natin. Fruit punch, chia fruit punch forte with L-carnitine. Newly improved na po ito kasi grabe mas pinasarap at pinaganda pa. Ano bang health benefit ng chia? Kasi sa lahat ng mga seed, itong chia po ay tinatawag na super seed. Okay. Yung chia po, ang effect niya ay meron siyang anti-inflammatory and natural pain reliever po siya. So, sa mga pasyente po na merong arthritis, itong ating chia po, fruit punch, pwede natin i-replace mga pain reliever kasi hindi po ito nephrotoxic. Ito po ay tumutulong pa sa pag-enhance ng function na ating kidney. At the same time, meron siyang anti-inflam at natural pain reliever na effect. Okay. Promote heart health. Bakit? Kasi ang chia po ay mataas sa omega-3, omega-6 at omega-9. Sa merong mga problema sa puso, ito pwede nating i-recommend din sa kanila. Okay? Next. Improve memory and concentration. Sa mga malilimutin na dyan, so itong fruit punch po ang para sa kanila because mataas po ang chia po sa vitamin B1, B2, B6, and B12. So, mga nerve vitamins po. Kaya improve memory and concentration. Itong fruit punch din po ay good for diabetic patients. Good for kidney diseases, can help you lose weight. Kasi ang chia po ay hindi ka madaling gutumin. At saka, may dinagdag pa yung L-carnitine. Talaga, it will burn fat at the cellular level. Ganito po kaganda ang ating newly improved fruit punch forte. At saka, yung chia po ay binansagan ng Mayan civilization po na fountain of youth. Anti-aging po siya. O yun ang kagandahan ng ating produkto kasi meron siyang effect na nagpapabata. Okay? Endurance booster. Sa sinasabi ko kanina, ang lahat ng product natin sa Health World International ay talagang pinapalakas yung ating katawan. Prevents and treats all kinds of diseases. Okay. Ngayon, nandito tayo sa ating bagong product, itong Glow Barley. Tinatawag siyang the beauty drink. Bakit? Ang ingredients niya po ay meron siyang glutathione, collagen, vitamin C, lemon, at calamansi. Itong ating Glow Barley. So, nasubukan na po namin ito na napaka-effective po. Ito po yung benefit niya, beauty benefit. Whitening drink for glowing skin and hair. Diba sa sikat niya? Ngayong panahon, yung Glotadrip. Yung Glotadrip po, ini-inject. Ang content po nun, vitamin C, glutathione, and collagen. So, ito po ay iniinom lang natin. So, napaka-safe po. It enhance our skin, skin revitalization, skin fillers po sa face pores. Merong mga problema po sa acne. Pwede itong gawin nating clay at paggabi po ilalagay natin sa ating mukha. Okay, anti-aging din ito and then it maintains a healthy complexion. Bakit po? Dahil po sa glutathione. Ang glutathione po ay number one antioxidant po na nililinis po yung ating liver. So the healthier our liver, makikita po yan sa ating mga balat. Okay, hindi lang beauty benefits ang makukuha natin sa Glow Barley. Meron din siyang health benefit. Dahil po, concentrated ang kanyang vitamin C, plus meron pa siyang collagen, napaka-effective po ito sa mga merong asthma. Kasi talaga nagpapalakas ng ating immune response against allergen. Okay, remember, one of the causes of asthma po ay allergy, allergen. High blood, arthritis, sinusitis. It will boost our immune system. It also helps accumulate cartilage and stimulate your tissue to make collagen to relieve joint pains. So, grabe no, kasi meron siyang collagen, it enhances the accumulation of
cartilage po sa mga joints natin, sa mga merong mga arthritis, mga gout, mga osteoporosis. Ito po, tumutulong po itong globally natin para magiging bumalik po sa normal yung function ng kanilang mga joints. Okay? So, para naman po, di ba mahal sa mga merong osteoarthritis, mahal po yung collagen injection. Pero dito sa atin, iniinom lang natin. Stroke and nerve-related issue, nakakatulong din ito. Natural decongestant. Ngayon, ang panghuli po and one of the most promising products of Health Wealth International, ang Health Wealth Glow Light and Fit, the slimming drink. Okay, ito po ang kanyang beauty benefit. Helps you lose weight faster. Okay, for naturally great skin and hair, builds muscle and strengthens bones, fights abdominal fats, raises serotonin level, burns fats at cellular level. Ito yung maganda. Kasi meron pong mga fats na hindi nakukuha po sa exercise. Dahil po sa L-carnitine po, it burns fats at cellular level po. Itong visceral fats po sa abdomen natin, yung tinuturo po ng L-carnitine. Okay? At saka sa Sakura extract din po. Grabe talaga yung ating product. Proven with anti-glycation and anti-aging evidences. So, ang ating product po na glycantip po, anti-aging din siya. Okay. Health benefit ng ating Glow Barley. It regulates high blood pressure, reduces joint pains, and it has anti-inflammatory properties. It also helps fight lung, breast, mouth, and gastric cancer. It also increases RBC counts in the blood. It also heals colds and flu, relieves menstrual pain. It also lowers cholesterol and triglyceride levels. Because the content of our Glow Light and Fit po ay lahat po sila, halos lahat ay fat-burning substance. Kasi merong lemongrass, sakura extract, psyllium husk, Garcinia Cambogia, green tea extract, at L-carnitine. Talagang grabe yung effect. Talagang kung gagamitin mo itong Glow Light and Fit po, yung cholesterol, triglycerides, at saka uric acid mo sa katawan, talagang ilalabas yan. At saka ang kagandahan dito, it also treat problems such as gut parasites, worms, and irregular bowel function. So, para siyang purgative. So, nililinis niya yung gastrointestinal tract natin, yung mga bituka natin. Inaalis po yung mga parasites at saka mga worms sa ating bowel. Good for gallbladder stone and good for diabetes and other diseases. So, ito nga, nalaman na natin po yung mga products natin. Ngayon, gusto kong malaman nyo na pwede natin i-combine yung mga products natin para mas lalong magiging effective. Pag meron pong problema po sa high blood, diabetes, merong basta mataba, pwede nating i-combine po ang tropical at saka itong ating Glow Light and Fit para magiging mabilis at saka effective ang ating cleansing combination. So, ulitin ko po sa mga pasyenteng may problema po sa timbang, sa mga kadalasan may diabetes, may high blood pressure po, maraming maintenance, pwedeng i-combine ang green barley at saka Glow Light and Fit. Okay? Iba pa na combination. Pag asthma naman po, asthmatic naman, talaga ito ang maganda. Itong dragon fruit pwede natin i-combine sa Glow Barley. Kasi as I have said kanina po, ang Glow Barley natin ay concentrated on vitamin C at meron pang collagen. Ito naman, instant bronchodilator, mabilis po makorek yung asthma problem ng ating pasyente. Pag meron namang mga cancer po, cancer patient, mga bukol, itong ating
tropical talaga. Walang makapagpipigil po. Nothing compares talaga ito sa mga bukol. Okay? Sa meron namang mga stones. Oh, mga stones po, such as kidney stones and gallbladder stones, pwede nating i-combine ito ring dalawa. Kasi talagang nililinis niya. Aside sa gastrointestinal tract, talagang nililinis niya ang ating dugo sa cholesterol, triglyceride, fats, at saka uric acid. Okay? So, ito po yung combination. At saka itong fruit punch naman natin sa merong mga arthritis, pwede i-combine nila itong glow barley at saka itong fruit chia fruit punch forte. Kasi meron siyang anti-inflammatory properties. Okay. Now, the secret of true healing is a change. Talaga, walang magbabago kung hindi ka magbabago. Para sa mga user natin na merong mga karamdaman na merong mga seryosong sakit, kailangan dapat meron silang babaguhin. Dietary modification and self-control. Because the real player po sa success ng ating cleansing at saka sa therapy, e mismo yung pasyente. Dapat meron siyang baguhin. Number one po, bawal is bawal. Kailangan niyang malaman kung ano yung unhealthy at ano yung healthy na kinakain nila. Importante kasi yung success ng ating treatment po, yung therapy natin, kung yung pasyente mismo yung magpo-cooperate. Number one po, lahat ng klaseng karne, bawal na tagayan. Because kanina sinabi ko, yung karne po, hira po ilabas sa ating katawan. Okay? So, kailangan talaga lahat ng klase ng karne, iwasan muna kung gumagamit sila sa ating green barley. Pero kung ayaw nilang gumaling, patuloy sila sa pagkain ng karne. Okay? Number two po, soft drink. Wala pong may isang litro lang ng cola po. Okay? 2 kilo na po yan ang asukal. At saka yung acid niya, pwede nating ilinis po sa lababo at saka sa inodoro. O grabe talaga yung acidity. Wala tayong benefits na makukuha. Remember po, hindi lahat ng masarap may mabuhay idudulot. Products that contains hydrogenated vegetable or animal oil. Importante po ito. Yung mga cooking oil na binibili natin, dapat alam natin kung good oil ba or bad oil. Kasi pag yung mga oil lang na binibili natin sa tabi-tabi, tinatawag na po yan na recycled oil. Galing na po yan sa malalaking mga kumpanya na kainan. Nire-recycle lang. Okay? Anong mangyayari po? Okay. Ano bang sign po na ito po ay bad oil? Pag ilagay mo sa ref at siya ay natutulog o parang nagiging maputi siya, natutulog, ay bad oil po yan kasi mataas na po ang animal oil. Kahit po kumakain po kayo ng gulay, pero itong klaseng oil ang ginagamit nyo, mas mabuti pang kumain na kayo ng karne. Mga pasyente natin, sa mga users natin po na gumagamit ng green barley, talaga yung pipiliin nilang oil, yung minola, canola, mga palm oil, kung merong pera po, yung olive oil, mas maganda po sa kanila. Okay? Next po, grilled food, yung mga barbecues, dapat po iwasan talaga. Kung gusto nilang magiging successful po ang ating cleansing process po, talaga pong iwasan muna yung mga barbecues, yung mga may sunog. Kasi po, grabe po yung cancer-causing substance po na makukuha natin sa mga pagkain na yan. Number 5 po are canned goods. Talagang bawal is bawal. Canned goods po, just imagine po, 3 years hindi nasisira. Grabe yung preservatives na ginagamit ng saka, kung alam ba natin, yung canned goods po, just imagine ito, canned goods, di ba? Yung sa labas po,
merong rust o ano ba sa Tagalog yun, basta rust. Pero sa loob po, hindi pinapasukan ng rust. Kasi po, meron siyang parang cellophane-like structure po na binabalot sa loob sa mga kanggod po para hindi makapasok yung rust. O, yun po ay tinatawag na BPA, bisphenol A. Yun po ang cancer-causing substance po. Yun po ay hindi maganda, lalo sa mga taong meron ng karamdaman. Pag tayo po ay nag-a-advise sa kanila, kailangan pong baruhin natin yung mga advice to be for us, for our treatment to become successful. Number 6 po, isda na madugo. Yung mga tultingan, o yun, talagang no-no yan sa mga merong mga problema sa katawan. Kasi hindi lang mataas yung uric acid, talagang hindi po sila healthy sa mga taong may sakit. Number 7 po, instant noodles. Talagang no-no po ito kasi may DHT pa, meron pang wax, at saka may mataas po ang rate ng instant noodles. Monosodium glutamate. Okay, so kailangan natin i-advise talaga sa kanila kung ano yung dapat nilang kainin. Shrimp, crabs, and other shell-type seafood. Sa mga nagsusuffer po ng high blood pressure, sa merong cancer, merong waiter po, talagang dapat nilang iwasan ang mga pagkain tulad ng squid, shrimp, at crabs. Sabi ni Esther, paano masarap? Hindi lahat ng masarap ay nagdudulot ng buti ng shrimp at sa crabs. Kasi po ang kinakain po nila ay tinatawag silang starter. Under the kain nila yung mga algae kasama na po yung mga heavy metals, yung mga mercury, yung mga lead, yung mga tin. So yun po talaga nakatulong tawan. At saka pag meron din asthma, meron lang allergic reaction, talagang nagre-react talaga yan. Okay, mga energy drink po, hindi ko na lang papangalanan. Alam na natin kung ano yung mga energy drink. Okay, according to studies, it takes only 3 years. Continuous drinking energy drink po, it will cause kidney damage. Marami na pong nasisira na kidney sa mga kababayan natin dito sa Leyte. Oh, dahil po sa energy drink. Okay, what food to eat? So na lamang, ano yung dapat nating kainin? We should eat vegetables, fruits, fish with scales. Isda na hindi matuko. Okay? Ito na lang yung ipapakain natin sa ating mga user po. Sa mga merong mga seryos karamdaman. Kasi po, mabilis po yung cleansing process ng ating product pag ito na lang yung kakainin nila. Simple lang po. Vegetables, fruits, fish with steak. Okay? So next. Ito po yung mga personal testimonies po. Kasi nagtatrabaho po ako nung araw sa provincial hospital as a staff nurse. Okay, ngayon po, ito po yung dahilan bakit hindi po ako tumitigil araw-araw sa pag-share ng ating product. Dahil po sa mga testimony. Unang-una ito si Agrippina Asis na nag-suffer po ng stage 4 breast cancer. Ito po ay pasyente namin sa hospital. Nandiyan na po sa doktor na 4 na lang ang kumabihan pagkatapos ng ikemo kaso walang pera pang chemotherapy. So ang nangyari po, inuwi na lang sa kanilang bahay, parang hinintay na lang kung kailan. Pero hindi po ako tumigil para matulungan si Manaagring Ate. So ang ginawa ko po, sinabihan ko po yung anak niya na nagtatrabaho dito sa isang minimart dito sa Maasin, sa Leyte. So nagtry po ng 4 na bote ating green barley tropical fruit. Alam niyo ba po yung epekto? After 4 bottles po, bumalik po yung gana sa pagkain at saka lumakas po ang katawan ni Nanay Agring. So ang nangyari, sinabihan po yung
eldest daughter niya na seryosohin natin yung pagpainom ni Nanay Agring sa green barley kasi maganda yung epekto. Maganda yung response ng kanyang katawan. So, bumili po ng isang bag po ng ating barley po. Ang nangyari po, hindi na patakip-takip po yung pinainom namin. Isang bote na po sa isang araw. Kalahati sa umaga, kalahati din sa gabi. After 1 month and 4 days po, kasi si Nanay Agring panahiga na lang. Okay, after 1 month and 4 days po, siya na po yung nag-open ng pintuan para sa atin nung ako ay bumisita. Grabe po yung naramdaman ko na hindi ko maintindihan po. Sabi ko sa sarili ko, kahit saan ako sa Pilipinas dalhin ang produktong ito, i-endorse ko po ito dahil po sa personal experience ko ni Nanay Agring. Ito po yung nagiging instrument po bakit ako eager na mayroon po sa ating product sa lahat ng mga tao po na makakasalamuha ko sa daan kung saan man ako mapadpad. Okay, Corazon Batohinog po, Pam Alegria Batolete. Ang problema niya man po ay kidney stone and soil. Hindi nga doktor ng 80 to 100,000. Sabi namin sa kanya na naghahanap pa kasi sila ng pera. Sabi namin sa kanila na i-try yung isang bag na barley, isang bote isang araw. Just imagine po after 3 weeks, as you can see in your screen, lumabas po yung kidney stone na kasinglaki ng snow bear. Grabe talaga yung epekto. Para niyang pinanganak. O sabi niya, para siyang nanganak talaga. At just imagine po, isang galong ihi yung na-collect namin pagkatapos. Grabe talaga ang effect ng ating product. Ito po ang recent testimony namin, si Mr. Joel M. Distresa. 10 cm na po ng kanyang bituka ang pinutol ng doktor. Tapos in-advisan po siya na magpakemo. Pero natatakot po si Sir Joel na magpakemo. Kaya sinabihan siya sa kasama natin na seryosohin na lang yung pag-inom ng barley. Umabot po siya ng 5 bote araw-araw yung pag-inom. After 1 month po, grabe yung effect. Grabe yung effect kasi talagang yung balat niya po ay talagang nagiging skinny na siya. Pero after 1 month po, bumalik po yung kondisyon sa kaniyang katawan po. As you can see in your screen po, si Sir Joel po ay 5 months na po na gumagamit ng ating product. After 4 months po, nag 1 bottle a day na lang po siya. Makikita natin po, wala na siyang cancer. Pero subject for confirmatory pa po eh. Kasi kung wala pang pandemic po, nagpa-check up na siya. Pero kaso meron tayong restriction sa mga border, hindi pa siya nakakapacheck up for confirmatory po para sa kanyang colon cancer. Number 3 po, ito si Ma'am Emma Linda Pujadas from Las Nieves po, Agusan del Norte. Sa mga partners natin dyan sa Agusan del Norte, sa Butuan. So malapit lang ito sa Butuan po. Kung makakapasyal po kayo sa Municipality of Las Nieves, government employee po si Ma'am Linda Pujadas. Ana, tinawagan lang po niya ako through phone na kung pwede ba yung barley sa chemo, breast cancer na nagpa-chemo. So ang sabi ko sa kanya, pwedeng-pwede ma'am. So ang gagawin niyo lang, uminom kayo 1 bottle before and after the session, 1 bottle rin. Amazingly po, after 4 session po, sabi ng kanyang oncologist, it's a miracle. Kasi po, talagang wala traces ng cancer cell sa kanyang dede. Yun yung ang kagandahan. Yung iba nga po ay nawawala ng buhok, nalalagas yung buhok, pero siya po, ay nako, grabe po, hindi nalagasan ng buhok. At saka yung skin niya talagang nag-glow. Kaya nung nag-meet kami po doon sa Las Nieves, talagang napakasaya sa mismo si Ma'am Linda kasi
kung hindi dahil daw sa green barley, eh, talagang hindi niya alam kung mangyayari sa kanya. Ito po ay testimony namin dito sa Maasim City. Anak po siya ni Michelle Sarausa, LTO acting head dito sa Maasim City po. Nagtanong po siya sa kasama natin si Mr. Giovanni Padro. Sabi niya, Sir Giovanni Padro, ang green barley sa bukol ng kanyang bata sa may Lieg na area, as you can see in your screen. So, ang nangyayari po, pinagamit lang po ni Mr. Padro ng half bottle a day. Nakaubos lang po ng 21 bottles, as you can see on your screen po. Wala na po ang bukol. Ganun kagaling ang ating product. Ito naman si Ma'am Nena Paler. After 1 month of using green barley po, talagang dependent na po siya sa nutritionist for almost 2 years po. Kasi asthmatic siya. Ito lang, 1 bottle a day, nebulizer free na po siya. Ganun kaganda yung product natin na green barley po. Okay, ito naman si Andrew Sanchez, isang government, a private employee po sa electric cooperative dito sa Southern Leyte. Problema naman niya, a gastroesophageal reflux disease. Nakakonsume lang siya po ng isang bag. Corrected na po ang hyperacidity niya at hindi na siya nakaka-experience ng acid reflux. Ito naman, Sir Ibyong, Eusebio Ibyong Villarobia, for amputation na po. Sinabihan na po siya ng doktor na maghanda ng 80,000 dito na sa amin sa Maasim. Sabi namin ni Sir na, Sir, gamitin niyo muna itong green barley. Kasi pag nagpa-amputate kayo and then gumagamit kayo ng barley after, so kahit anong gawin natin, hindi na natin madudugtong talaga yung paa mo. Buti nakinig si Sir Ibyong. Ang ginawa namin, 3 bottles a day ang pinainom namin. After 1 month lang po, 1.5 months, nakaubos po siya ng 3 bags. Tingnan niyo po yung paa niya, as you can see in your skin. Wala na po yung sugat. Talagang grabe ang healing power po ng ating product. Ito naman po ay migrator from Caniwan, Maasim, Southern Leyte. Ito po ay personal testimony ko at ako po yung nagmo-monitor. Half bottle a day lang po. After 1 month po na gumagamit siya half bottle a day, nilalabas niya po sa bibig niya parang laway na malapot na kulay puti po araw-araw. After 6 months po, nawala po yung goiter niya. Ito naman po si Cerilyn Dalagbas from Barangay Hindagan, St. Bernard, Southern Leyte. May 10 cm po na mayok. Sinabihan siya ng doktor na maghanda ng 150,000 para opera. So, nilapitan po ako sa kanyang husband. Sinabi sa atin na pwede ba yung green barley sa may Mayoma. Sabi ko sa kanya, Sir, pwede. Pero kung gusto niyong makita yung epekto talaga ng ating product, seryosohin yung pag-inom. Isang bote sa isang araw. So pagkatapos ng isang buwan, magpa-ultrasound sila ulit kasi hindi na natin makita kasi nasa loob. Sabi ko nga sa kanya, kung walang effect, huwag ka nang bumili ulit. Pero after 1 month po, nung nagpa-ultrasound siya from 10 cm, nagiging 7 cm na lang. Laking tuwa po ni Astrid Dalabas. Kaya tinuloy-tuloy nila. Nag-memonopos na sa Pisina. Hindi niya naubos yung pangalawang bag po, bumalik po yung menstruation niya. O napakadami pong kumpol ng maitim na kulay na dugo ang lumalabas. O pagkatapos po nun, yung makikita niya sa screen niyo parang siyang atay ng manok. O parang ganito kalaki sa kamao po. Yun pong lumabas. Pagkatapos lumabas lahat po, pag pa-ultrasound niya, negative na po ang result ng ultrasound. Wala na po siyang mayoma. Ganun kagaling ang ating product. Okay, ito naman po international testimony natin, infertility. Kinontak po si Sir Giovanni.
Inontak po si Sir Giovanni through Messenger. Sinabihan po siya na pwede ba yan sa mahirap makabuo. Eh, sabi ni Sir Giovanni na, sino bang may problema? Nagpa-check up na ba kayo? Sabi nila, hindi. Kasi 10 years na sila live-in, o 10 years na po sila, hindi talaga makabuo. Sabi namin na, okay, padalhan ko kayo ng 2 bag. Tapos, tig-iisang bote kayo araw-araw. Alam niyo po yung nangyari after next month, pinadalhan po kami ng resulta. Pregnancy test, as you can see in your screen, positive na po. Grabe, before COVID pa ito, grabe po yung hindi pa nila kami pinadalhan ng picture po sa anak nila. Pero we'll try to contact them. Okay, grabe talaga yung amazing talaga yung effect ng ating product. Panghuli po na testimony nila i-share po si Kapitan po Angelo Enovero, Barangay Talumpang, Makmulite. For 3 years po, 3 times a week siya po nagda-dialysis. Oh, ito po yung result, as you can see on your screen. Before using green barley po, talaga 30.32 ang kanyang creatinine level. Oh, talagang napakahina na po yung katawan ni Kapitan Angelo. Sinabihan namin siya na gumamit ng barley 2 bottles a day. Kahit anong sabihin ng doktor, basta ituloy-tuloy niya lang. Alam niyo ba po, pagkatapos ng 2 bag, mahigit 1 buwan po. Ang resulta po from 30.32 nagiging 13.2 na lang. So grabe ka amazing. Nangyari po, from 3 times a week nagda-dialysis, once a week na lang po si Kapitan Angelo Enovero. Ang latest lab results niya po ay 7 na lang yung creatinine level. So, mga ka-partners at saka sa mga invites natin dyan, sa mga first-timers, grabe talaga ang product ng Health World International Corporation. Marami kayong matutulungan. So, how to take green barley? Para sa hindi pa alam, so, tri-seal po ito, 3 klase na seal, kasi talaga very sensitive po yung product natin. Pagkatapos yung ma-open po, as you can see on your screen, lagyan niyo po ng tubig until sa label po. And then, shake until all the powder has been totally dissolved. Hindi po natin directly na inuman yung cup pag tinakip-takip yung pagpainom natin, kasi mapapalis po pag nahaluan ng laway. And then, ang test po sa inom, leave it for 10 seconds beneath your tongue before swallowing. Sa una, beses. Pero sa pangalawa, pwede nang diretso. Okay? Sa mga first-timer po ito. Now, lastly po, ito, importante po din ito. Recommended dosage. Okay? For supplementation lang po, for vitamins purposes lang po, 2 years old above. 2 cups in the morning, 30 minutes before meal. Don't eat or drink after taking green barley. 2 cups lang po ang dapat pag walang problema ang katawan. For infants naman po, from 1 year old below, 1 dropper for vitamins, 30 minutes before breastfeeding. Pag sinisipo, nilalagnat po, pwedeng 3 dropper, 30 minutes before breastfeeding. Okay? Pero yung problema sa katawan, hindi na po supplementation ang kailangan natin. Ang kailangan natin po ay therapy. Kailangan nating seryosohin yung pagpapainom. Sa natural healing po, it takes 4 to 6 months. Sa non-cancer po, kailangan talaga 1 bote, 1 araw, 30 minutes before. Katulad kung magpapacheck up kayo sa clinic ng doktor. Pag wala, hindi masyadong seryoso yung problema nyo, ang gagamitin lang, kuli kamay for palpation ng stethoscope. At saka diretso bibig kayo ng reseta. Pero pag komplikado na yung problema ng yung katawan, nako, napakaraming laboratory request po, mga laboratory procedure na kailangan mong daan. I-refer ka pa kung saan-saan. Kastiyoso na po yung problema. Siyempre, it requires money. Ganun din po sa atin. Pag therapy na yung target natin po, kailangan po natin sundin.
pinaka minimum dose na po yung isang bote sa isang araw. Alangan, seryoso ang problema, ang pagpainom, patakip-takip. Talagang useless lang po yan. Talaga dapat natin kung seryoso ang problema. And sa natural healing naman po, it takes 4 to 6 months. Kasi ang paglilinis po sa ating katawan, it doesn't happen overnight. Wala pong magic dito. So, process po siya. Okay? Ang gagawin po, kasi holistic yung effect. At ang unang epekto po sa ating katawan ay lilinisin po na yung katawan din sa mga toxins na iimbak po sa loob ng raming taon sa ating katawan. So bago po mag-iepekto po sa kung ano man yung problema ng ating mga pasyente. Pag cancer patient na po or complicated na mga sakit, uncontrolled diabetes na naapektuhan ng yung puso, yung kidney, katulad na po yan ng cancer stage 1 to 4 na po. Napaka-seryoso na po na problema. 3 to 5 bottles na po. And then, i-mix po natin sa, dagdagan po natin sa ating heart flask or green barley capsule para mas magiging concentrated. So, importante po yan sa mga partners natin sa ibang parte ng Pilipinas na alam natin kung anong right dosage. Okay? Ang ipapainom natin pag seryoso na yung problema, kailangan seryosohin natin yung pagbibigay ng dosage. Isang bote, isang araw. Okay? So, next. Sabi dito po, there is no price to pay for our health. You can pay now to stay healthy or pay later to alleviate pain and suffering. So, simple logic lang po yan. Prevention is better than cure. Okay? So, I hope po na naiintindihan nyo ang ating marami kayong nakukuha sa short na special training natin. Kung may mga katanungan man po kayo, you can directly ask me through Messenger and Facebook, sasagot naman po. So, ito lang po. Maraming salamat sa management po ng Health Wealth International Corporation sa pagbigay ng opportunity. I hope na marami tayong natutunan. Mga kapartners sa Mindanao, sa Bohol, sa Cebu, sa Iloilo, sa Luzon, at mismo dito sa Leyte, sa Baguio, sa La Union. Hopefully po, marami tayong natututunan. So, magsasabi mo, wonderful morning sa lahat. Yan, narinig po natin ang napakagandang presentation ng ating partner na si Mr. T.Y. Tenten Duarte from Leyte. Dati-dati po, gusto namin siyang imbitahin dito sa Manila para po magbigay ng ganyan ka-intensive na product training. Pero dahil sa distance, hindi po kami nagkaroon ng pagkakataon hanggang sa nagka-lockdown. Pero ngayon, kita nyo naman, nationwide na papanood siya. Gusto nyo bang ulitin natin? Magaling ba si T.Y.? Yes. Thumbs up nga, thumbs up. Yes, ako naman, palakpakan. Yes, nagpapalakpakan talaga ang lahat. T.Y., maraming salamat sa ibinigay mo, sa in-impart mo sa aming mga information. Napakaganda. At yan ay magagamit ng ating mga kabarlihan para paglapit nila sa kanilang mga kliyente, sa kanilang mga pinoprospect, may idea sila. So, ladies and gentlemen, hindi mapag-anuhan yung puso namin dahil talaga namang galak na galak kami. Nagkaroon tayo ng ganitong pagkakataon para magkaroon ng mga bagong knowledge tungkol sa ating produkto na magagamit natin sa pagpapalaki ng ating negosyo. So, very, very thankful tayo. Maraming salamat. Isang professional nurse, registered nurse, na tuloy-tuloy ang pagsasalita at alam na alam niya kung ano ang kanyang sinasabi. Ganyan po kagagaling ang ating mga
speakers, lalong-lalo na po dun sa mga nagbibigay ng product presentation. By the way, Mr. T.Y. Duarte is already an official company speaker of Healthwell. Palakpakan po natin. Yes, from Leyte. And sigurado tayo, may kasunod pa yan. Tama, T.Y.? Yes. Okay. So, sa ngayon po, alam namin nag-iintay kayo. Siguro, eto na. Nag-ano ka ng mga? Ay, hindi. Okay. hindi tayo nakapag-prepare nung para sa raffle. Pero more than the raffle na matatanggap natin, hindi po kayang bayaran ang mga knowledge na natutunan natin ngayong araw na ito. But anyway, ayan, babati lang, T.Y. Congratulations. Thank you. Hayaan niyo po, bukas, Friday, ang ating mga speakers ay sina, meron po tayong product and business presentation bukas. So kung ano man yung hindi natin napa-raffle ngayon, bukas, promise yan, ipara-raffle natin. Kasi hindi po nakahanda yung mga raffle stubs. Kasi talagang ano lang po ito, this is really just training. So sana nag-enjoy kayo, natuto, at gagamitin natin yan sa pagpapalago ng ating negosyo. Humayo tayo at magpaharami. Maraming maraming salamat. Let us all stand proud and healthy.